Ano ang mangyayari kapag nag-order na si customer sa iyong Shopee store? Kaya kung first time mo palang maging seller sa Shopee, sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-ship ng order ng customer sa kanilang address. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-arrange ng shipment. Kaya tumuto ka lang sa video na ito hanggang dulo para malaman kung paano. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung ano ang mangyayari kapag nag-order na si customer sa inyong seller account or sa may online store ninyo sa may Shopee. Ang kailangan lang natin gawin is i-click yung Shopee at i-click lang natin yung My Shop. Kapag may nakita kang to ship na may 1 or notification 1, 2 or more pa, ibig sabihin meron po nag-order sa ating store or sa may online store natin sa may Shopee. Ang kailangan lang natin gawin is click yung to ship. Ang ibig sabihin po ng to ship is ang gagawin natin dito ay mag-arrange ng shipment. Ayan, dito po papasok yung courier. Kung ano pong available na courier sa inyo, JNT, Ninja Van o kung ano man, pwede kayong mag-drop off. Ang ibig sabihin po ng drop off is pupunta kayo sa mismong office ng courier. At pick up naman, ibig sabihin po niyan is pupunta yung courier sa inyong bahay para i-pick up yung item na binili ni customer. Ayan, bali sa video nito, ang gawin lang natin is yung for pick up. Dahil malayo yung courier sa amin, ituturo ko na lang sa inyo kung paano yung process ng pag-pick up ng courier sa inyong bahay. Ayan, kapag i-click natin yung for pick up, lalabas po dito yung pick up address natin. Dapat ang ilagay natin sa pick up address is kung saan ka mismo nakatira at kung nasaan yung item na ipi-pick up ni courier. Sa pick up date naman, i-click natin yung change. Dito po tayo mamimili ng pick up date kung kailan pwede i-pick up ni courier ang item sa inyong bahay. Since meron po ditong schedule na Friday at Saturday. Sa Friday is October 2, 2020 at October 3. Bale, kung ready na yung item nyo for pick up, i-click nyo lang po yung schedule na pwedeng i-pick up na ni courier. Since mabilis lang po yung pagbalot ko is gawin na lang natin for Friday, bukas na po yun. Click lang natin yung confirm. At ayan po, lalabas na agad yung pick up date na Friday, October 2, 2020. Make sure lang po na kapag naglagay kayo ng date for pick up ng JNT is nakabalot na yung item. Naka-bubble wrap na at naka-own packaging. Pero depende na po yun sa JNT na kukuha sa inyong bahay. Click lang natin yung confirm. At ayan pong nakalagay. Important, JNT Express will collect parcel from your pickup address. Kaya importante yung pickup address mo po is kung saan ka nakatira at kung saan nakalagay yung item. Or kung saan ipipick up ni JNT or ng courier yung item. At may kita na natin dito yung JNT Express tracking number. Yan po yung tracking number. Once na nabalot na ninyo yung item, pwede ka pong magsulat sa papel ninyo at ilagay yung tracking number ng JNT. Tapos click lang natin yung OK. Tapos i-click lang natin ulit yung order details. Ayan, may kita natin dito yung delivery address ng customer. Pwede kang magsulat sa may papel at ilagay sa may nakabalot na or nakapackage na item na binili ng customer. Ilagay lang natin yung kanyang name, number, tapos yung JNT na tracking number. At may kita na natin dito, view pickup details. At yan po yun. Kapag ang confirm ay hindi na applicable, ibig sabihin naka-schedule na po yung for pick up na date, hindi nyo na pwede i-change.
Tapos kapag date nyo na, halimbawa pipick up na si JNT ng Friday ngayon, ang mangyayari is tatawag po siya sa inyo. Tapos kapag tumawag siya, kailangan tanungin nyo siya kung meron siyang dalang waybill. Ano po yung waybill? Yung waybill po na tinatawag is yun yung tracking information or ng information mo at ng customer ninyo. At meron po doon nakalagay na barcode. Ayan, ito po yung sa may screen yung itsura ng waybill. Ang waybill po is depende po sa courier kung sila magpiprint or kayo. Kaya mas mainam na tanungin nyo kapag tumawag si courier sa inyo. Depende po kasi sa JNT kung sila magpiprint ng waybill or kayo. Pero depende na po yun kasi sa amin sila po nagpiprint ng waybill. Ang ginagawa ko na lang is sulat ko yung pangalan ng customer, tracking number, tsaka yung mobile number niya. Tapos ilagay ko siya sa may package na nakabalot. Own packaging. Tapos hindi na rin nagpo-provide si rider ng pouch. Pero depende na rin po yun sa may office nila. Kasi sa akin, hindi sila nagpo-provide sa akin ng pouch. Kumbaga, own packaging na. Pero kung gusto kong humingi ng pouch, kailangan ko pumunta sa kanilang office. Ayan, ganun lamang po. Kapag halimbawa, na-pick up na ni courier yung order, ang mangyayari, mapupunta na yung item ninyo sa may shipping. Nakikita nyo na dito yung item at makikita nyo na rin kung saan na banda yung item. Madedetect nyo po. Tapos kapag na-complete na, ayan, dito po magdi-display yung item. Pwede mong sabihan si buyer na i-rate ka niya, or kung nagustuhan nyo yung item, pwede nyo po ito i-rate para sa kagandahan na rin ng store mo sa may Shopee. Tapos kapag na-rate ka na ng buyer, tapos pwede mo rin po i-rate yung buyer. Kung good yung yung rate niya, pwedeng lagay mo na rin is good yung rate para sa buyer. Kapag na-rate mo naman yung buyer, i-click lang natin yung view buyer rating. Ayan po, ako po mismo nag-rate sa may buyer. Yan po yung 5 star kasi 5 star na yung na-rate niya sa akin. Tapos view shop rating naman, yun po yung rating mo galing sa may buyer. Ayan, nag-rate po siya. Since yung rate niya is 5 star, di-rate mo na rin siya ng 5 star. Kapag ibig sabihin, completed na po yung nakalagay sa parcel mo dito, ibig sabihin, kinlik niya na po yung order receive. Ano naman po yung order receive? Sa may order receive, kailangan i-click ni buyer yung order receive para yung income mo is mapunta sa may seller wallet. Click natin yung my income. Ayan, makikita po natin dito is my income. Ibig sabihin, na-receive na ni buyer yung item natin pero hindi niya kinlik yung order receive sa may Shopee. Ibig sabihin po niyan, mag-aantay pa tayo ng release date na 10 days ata or 15 days bago mapunta sa my seller's wallet yung ating income. Ibig sabihin po niyan, kailangan natin sabihan si buyer na i-click yung order receive or pwede ring antayin natin yung release date ni Shopee. Kasi hindi po agad-agad mapupunta sa my seller's wallet yung ating income. Ayan, kapag halimbawa naman is kinlik ni buyer yung order receive at nag-grade siya, click natin yung complete orders. Bali, meron po akong example. Click natin. Ayan. Yan po yung ibig sabihin ng complete orders, completed orders. Ibig sabihin nag-rate na po si buyer. Ito po yung kanina, yung to pre-love book. At ibig sabihin po nito is payment transferred successfully na po sa my seller's wallet. Saan naman po makikita yung seller's wallet? Click natin dito at i-click natin yung seller's wallet. Ayan po. Bali, makikita na natin dito yung wallet balance. Bali, yun na po yun. Yan na po yung income natin or kita natin sa binibenta nating product sa may Shopee. Bali, kapag mag-withdraw, click nyo lang yung withdrawal at transactions naman, makikita natin dito yung transaction history. Kung sino yung bumili, makikita rin natin dito. Tapos, kung magkano yung kung magkano yung kita natin. At kung gusto mo naman i-withdraw yung kinita mo sa may Shopee, click na lang natin yung withdrawal. Ayan, makikita, kailangan sa pag-withdraw, importante meron kang nakakonect na bangko sa may Shopee or meron kang bank account na binuksan
Tapos, i-register po natin dito sa may Shopee. Importante po yan kasi hindi mo makukuha yung income mo or yung hinita mo sa may Shopee kapag wala kang bank account. Since yung bank account ko is BDO. Ayan po. Kailangan lang natin i-register dito. Tapos, kapag magwe-withdraw ka na, click lang natin dito yung withdrawal amount kung magkano. Tapos, yung withdrawable balance natin is 562. Yun po yung income ko sa ngayon sa may Shopee. Tapos, click lang natin kung lahat. Click lang natin yung withdrawal balance. Tapos, yung withdrawal fee is libre lang po. Applies to successful withdrawals. Tapos, click lang natin yung next. Since sa ngayon, hindi ko muna i-withdraw yung income ko sa may Shopee dahil gusto kong lahatan na isang withdraw. Dahil kapag nag-withdraw ka ng twice within 1 week lang, kapag pangalawang withdraw mo na, meron na pong charge sa may Shopee. Kaya mas okay kapag mag-withdraw ka is isahan na. Ayan, sa next video naman, i-cancel ko lang muna dahil hindi ako mag-withdraw. Bali sa next video naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-connect ng bank account sa may Shopee para maka-withdraw na kayo ng inyong mga income. Ganun lamang po kadali guys kung paano mag-arrange shipment sa may Shopee. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang aking YouTube channel. Maraming salamat po.